Italian wafer, butter caramel, wafer with butter caramel flavored cream filling. So as you can see, just like that. First time kong nabili ito. And meron pa siyang chocolate flavor. Hindi ko nabili. Next time, I will try na bilhin yun. But for now, this butter caramel. Ayan. Then, at the back, you can see like that. Nutrition facts. Ayan. Total fat, 8 grams. Saturated fat, 4.5. Trans fat, 0. Cholesterol. Protein, 2 grams per percent. So, ayan yung mga nakalagay sa likod. Ayan. Ayan siya. So, just like that, ganyan po yung itsura niya sa loob. Maliliit na slice. Ganyan. Ganyan siya. Tikman natin. Ang sarap. Sakto lang yung tamis niya. Super sarap. Oo. Ito ko to. Titikman ko rin yung chocolate flavor nito next time. For now, ito muna yung tinatawag na butter caramel. Medyo lasang butter na butter. And then, parang medyo konting coffee. Basta ang sarap. Ayan. So, try nyo na. Mabibili nyo ito sa, meron ito sa Alfamart. Tapos sa mga biskuit ng pure gold, mga ganyan. Sarap niya. So, wala lang. Ayan, share ko lang sa inyo baka magustuhan niyo. Perfect sa tea and coffee and snacks. So, yeah. Thank you for watching.